Hello, welcome to Ang Daming Tanong Podcast. Ano naman po yung ano, uh, madalas po gawin, pag bilang katoliko, tayo bilang katoliko, ano po ba yung mga dapat nating gawin sa All Saints Day at All Souls Day? Ayun. Kasi usually po, di ba, family reunion, um, dalaw sa patay, cementerio. So, Ayun. ano po ba, ba? May family reunion sa cemetery. Uh Oo, -oh. <laughs> kasi no? po sa amin, like, pag dumadalaw ako, kasi dito malapit lang yung cemetery sa amin. As in, kahit isa lang yung namatay, tapos tatlong, minsan tatlong pamilya dumadalaw sabay-sabay. So, very mini family reunion naman siya. Um, so, bukod doon, ano po ba tayo bilang katoliko, dapat mag, any additional na parang pwedeng gawin para sa mga, ano, uh, All Saints Day at saka sa mga, ayun, sa mga yumaon natin. Oo. Um, ganun pa man, ganun din. Uh, tumatakbo kasi ang habang patakbo yung panahon, patakbo din yung kanya-kanyang interpretasyon. Uh Yung -huh. po yung pinanggalingan po ata. Siguro kinakailangan natin kalakalin. Ano pa talaga? Uh, what's the significance of uh, Todos los Santos, Todos los Defuntos, All Souls, All Saints Day? Uh -huh. Nag-umpisa po ito sa ating paniniwala na mababasa po natin dyan sa Creed o Credo, yung Apostles' Creed or Nicene Creed kung da, saan nasas, nabibigas po doon sa ating prayer na uh, I believe in uh ano ba I believe in the communion of the saints doon nag uumpisa doon tayo nakapeg kasi kung walang paniniwala ng communion of the saints walang kabuluhan po uh, even to pray for the dead walang kabuluhan kung walang communion of the saints di ba nga sacred po natin meron din uh, sabi nga doon um he will come again to judge the living and the dead Diba? Mm -hmm. Yung dead naman po, ay hindi sabihin na yung dead kasi ang, ang, kamatayan lang naman na totoo sa simbahan, sa, sa katoliko, sa Christian faith, is impyerno. Uh, pag nandun ka na po, wala na pag-asa sa judi hindi na kailangan ng prayer. Pero in communion of the Saints, we identify tatlong mga simbahan. Tatlong, tatlong communities, ika nga. Ano po, yung una, yung triumphant na nasa langit na po sila, in, in, in heavenly bliss. Yung pangalawa po, yung yung nasa yung penitent church na uh, at tradition natin tinatawag po natin na purgatory kahit walang word na purgatory sa sa Biblia, pero doon po yung meaning niyan kasi sinabi nga ni Kristo, maraming sinabi siya na you have to prepare yourself bago ka humarap sa ano sa judge di ba maraming mga quotation na ganyan at yung militant church yung tayo sa sa lupa sa mundong ibabaw so there's sa communion and one church helps the other tulad natin, tinutulungan natin yung nasa purgatory, yung nasa langit naman, tinutulungan tayo at nasa purgatory. Ganun, it, it has to proceed from that. Otherwise, yung ating mga activities, eh, walang meaning. Walang basihan. So, ito po yung basihan, the communion of the saints. Ayan mo. Si so to follow up lang din sa question ni Grace no, yung November 1 is All Saints Day and November 2 is All Souls Day. So ano right. po yung obviously alam naman natin na Saints and Souls yung difference. Pero ano po yung mga ginagawa talaga pag November 1 and ano po yung ginagawa pag November 2? Well, piyesta nga po ito because hmm. we believe in in uh, we have celebration po. We celebrate this this entry into into the other life, no? uh, well, napakalaking biyaya po yan. Uh, dahil nga po wala namang ibang paraan pumasok sa kalangitan. Our only goal is salvation of souls. Hindi po yung manalo ka dito, manalo doon, mapromote ka dito, mapromote doon, maging edukado ka, hindi. At, at the end of the day, we are only, our only goal is to be saved, salvation of souls. At dahil nga po dyan, kaya tayo nagdidiwang sa mga araw po na ito because this will remind us Uh, yung ating talagang hantungan at pangalawa, yung ating magagawa upang yung mga nauna sa atin ay matulungan tayo at matulungan din sila. So, sa having say, said that, the most uh, pinakamahalaga na gawain ay magdasal. Magdasal. Uh, although, uh, kasi mga tao naman po tayo, nagdadala tayo ng enhancement sa prayer. Ano yung mga yun? Nagadala tayo ng mga bulaklak. It enhances somehow our prayer, our spirituality, our sanctity. Nagadala tayo ng mga, kung ano-anong makakapag-enhance ng ating prayer. Ang nangyayari lamang, and it's very sad, instead na mag-enhance, lulubog. Kaya nagadala tayo ng alak, dadala ng sugal, <laughs> nagdadala ng karao Okay. Ay hindi po makakapag-enhance yun sa prayer. And the greatest of all prayer, the biggest one is the Holy Eucharist, at saka yung uh, Uh, office yung yung bravery of liturgy of the hours. Mm -hmm. Yung ah, yun. so, uh, actually very curious ako. Ah, uh, itong dalawang araw po ba to? Ah, uh, is considered a holiday of obligation. Sa sa simbahan kasi, mayroon lang ta iba-iba yung ano kasi naka Uh, holy sa simbahan ha? hindi sa sa civil. Kasi holiday, iba, iba naman po yan. Sa simbahan po kasi, iba-iba bawat bishops' conference. Sa Amerika po, iba yung kanilang mga holiday obligations. Sa Pilipinas, iba naman po sa bishops' conference. At uh, sa Pilipinas, hindi po ito na consider. Maliban sa Pilipinas, ang atin lang, Immaculate Conception, um, tatlo lang ata, rapat sa Pilipinas, hindi po ito nakasali. Pero ang, ang swerte lang natin sa Philippines, kasi holiday din ito. Um, non-working the holiday then for all of us <laughs> yes. Yes. ayan yeah.